Dalawang patay samantalang dalawang iba pa ang sugatan matapos ang nangyaring pagsabog sa arsenal ng Department of National Defense sa Barangay Lamao, Limay, Bataan nitong May 26. Kinilala ang dalawang nasawi na sina Ricardo Solomon, 40 anyos, residente ng Orion, Bataan at Marvin Tatel, 38 anyos, mula naman sa Limay, Bataan. Dead on the spot ang biktimang si Tatel at namatay naman sa DND Arsenal Infirmary ang biktimang si Solomon habang nilalapatan ng paunang lunas. Sugatan naman sina Marcelo Rodriguez at Alan Huisco na kapwa residente ng Barangay Lamao. Base sa inisyal na investigasyon, nangyari ang pagsabog sa mixing composition building kung saan ginagawa ang kemikal para sa bullet primer. Ang dalawang namatay umano ang may hawak ng processing ng kemikal habang inaayos ng mga biktimang nasugatan ang hydraulics. Nagsasagawa na ng investigasyon ng Explosive Ordnance Disposal Team ng Bataan kaugnay ng insidente. Ang DND Arsenal sa Bataan ang nagsisilbing pagawaan ng mga bala at explosive na ginagamit ng AFP o Armed Forces of the Philippines. Rainiel Pawid, CLTV News.